So hello guys! Ayan, so welcome again to my channel, Madame valerie is in the house. So yes guys, Philippine passport holder ulitayo, ayan. So kung paano ko ginawa, please watch this and stay tuned! <makes noise> guys, so ano, nag, pilipin uh, nag passport holder ako uli. Ayan, kung ano yung mga, ano, yung mga ginawa ko, ibibigay ko sa inyo. Ito yung mga ginawa ko kung paano maging Philippine, Philippine, ano, Philippine citizenship uli. Ayan, so, pupunta po kayo sa embassy, bun yung magduduwal citizenship po kayo ng Pilipino, tapos ibibigay po sa inyo itong ano, form. Ayan po ibibigay po sa inyo itong form na out of allegiance. Ayan. So nandito po yung mga ano, nandito din po yung mga kailangan ng mga ano pong ano yung mga requirements for the ano for the principal applicant. Ayan. So kakailangan nyo po ng tatlong picture. Tatlong picture po na ano, ayan, so photo copy. Tatlo po, tatlo. Ayan. So four photos color with white background. PSAA short birth certificate. Yung birth certificate po ninyo sa sa Pilipinas. Ayan, sa Pilipinas po. Yung birth certificate nyo po sa Pilipinas. Ito po. Papakita ko po sa inyo. Ito. Ayan, so meron akong xerox copy. Isa, ipapaserox nyo din. Kailangan nyo siya ng original. Tapos, tatlong, tri copies ulit na ano, na ito, birth certificate So, ayun po yung unang marriage contract Ayan Ito po yung marriage contract namin Xerox din po siya na tatlong copy Tapos original Ayan, tapos Ano Marriage contract, yung literal de matrimonio If marriage was done in Spain Kung pinasal po kayo dito Kailangan nyo din po yung marriage contract dito Na galing din po dito sa Registro Civil Ayan tapos, yung certificado de, literal de nacimiento yun yung birth certificate nyo na nandito kayo na nag nag nag, citizenship kayo ng Spanish, na nagchange kayo ng katulad ko. So, kakailangan nyo din po yun, ng Xerox copy din po. Ito po yun yung certificate. Ayan. So, ito po yun. Yung birth certificate po dito na galing po ng registro civil na may ganyan po siya. So, kailangan nyo po ng tat tatlo uli. Tatlong three copies. Tapos, one original. Ayan. Tapos, yung old Philippine passport nyo po, yung old Philippine passport nyo po na ito. Philippine passport nyo na, ano, na ito, yung meron ng ano, meron ng ito. So, kakailangan nyo din po yan. Tapos, ano, old Philippine passport, Spanish passport and ID, yung passport, ID, yung ano, yung passport, yung Spain, ito, Espanya. Ayan. So, kailangan nyo din po nito. Kailangan po nilang tingnan ito. Tapos, yung DNA nyo, yung tarjeta. Yung DNA okay. so, natin. Ayan. Ayan. Ito, kailangan din po nyo ito ng original. Tapos, three copies din po. Tapos, yung passport. Yung passport po natin is kailangan din po nito ng 3 photo trip Ayan, 3 photocopies po at saka yung ano, yung yung old passport niyo din po, kailangan po. So, ito yung mga Xerox copies ko na nandito na ito na yung ready. So, uulitin ko guys ha, yan yung mga kailangan po. Napaka-importante po sa Philippine Embassy po. Kasi wala silang ano, wala silang photo doon naghahanap pa kayo. So, yung mga ano, ito yung mga kailangan yung birth certificate nyo nang galing sa registro civil. Certificate of marriage contract kung kasal po kayo. Kung hindi naman po, o oh, wala, okay lang yun. Yung ano lang, kung hindi po kayo kasal at single po kayo, yun yung mga kailangan yung three photocopies ng, pas, ng picture. Tapos birth certificate nyo lang. Tapos, old passport and Spanish passport. Yun lang po yung mga kailangan nyo kung single po kayo na nandito. So, yan po. Tsaka yung mga anak nyo po, kung gusto nyo po siyang, ano, kung gusto nyo po siyang i-dual citizenship, pag 18, 18 years old, kapag 18 years old na po siya, ano, dun po siya nila papayagan sa Philippine Embassy na maging ano po sila, maging dual citizenship. Kasi po, ano included the petition Tapo, kasi hindi daw po sila minor ni de minor de edad so expected na dual citizenship sila kasi yung mga parents is ano Spanish Spanish kami <laughs> Spanish sa papel pero sa ilong hindi charot ayan so ayan sasabihin ko yung mga ano yung mga Spanish minor for ano minor children below 18 years old included in the petition Ayan, so br bring three photocopies of each document. Katulad ng sirabi ko doon sa ano, yung para sa atin. Ayan, so bring, bring photocopy of each document. Four photos color with white background. Ayan, so sinabi dito three photocopies, pero sinabi nilang four. So four color white background ng para sa bata kung eight, below 18 years old ah, below 18 years old ang sinasabi ko kasi yung anak ko iduduwal ko sana para sabay na kami pero hindi siya pinayagan kasi kapag 18 na daw siya siya na daw ang ano so ayan if born if born in the Philippines BSA Asian birth certificate or if born in Spain ayan yung ano ko kasi din at dito ko pinanganak so andito lahat ng kanyang papeles so hindi ko na ano dito ko na siya inika, inisikaso Ayan, issued by the Philippine passport. Ayan. Ayan yung report, re report of birth. Ayan. Issued, issued here in Philippine, Philippine Embassy here in Spain. Ayan, yung report of birth. Huwag niyo pong kakalimutan yun kasi importante po talaga yun dito. Kasi kung pinanganak mo yung bata, punta ka po agad ng sa registro civil si claro tapos punta ka po ulis, punta ka pa sa ano Philippine Embassy para manghingi po ng Pil, ng report of birth para po sa bata kasi napaka-importante po 'yon Ayan, old passport if available kung meron po siyang passport kasi si Luke pina, pina passport ko siya agad kasi kala na may kami. So ayun, meron siyang Philippine passport, meron din siyang ano, kagaya ko. So Spanish passport and DNA, meron din po siya noon. Ayan. Tapos, fee is 22 euros. Ayan. Ito yung kay Luke. Ito yung kay Luke. Ayan. Ayan. So, yun po yung mga kailangan. Kung any, kung any questions po at may na, nakalimutan po akong i- I, i isabihin po sa mga requirements po. You can you comment down below and uh, I'm ano po, sasagutin ko po kayo lahat. So, yun po yung mga kailangan. And first thing po, kapag meron na po kayong appointment sa Philippine Pass, sa Philippine Embassy, yun po yung mga kailangan, yung mga original, tapos eh, photocopies, yun po yung mga kailangan. Tapos ano, yung wear mask, ayan, mag, mag, ano kayo, malinis naman sa, ano, sa Philippine Embassy, tapos, mag, ang bait nung, ano, nung, console natin, tapos doon kayo mag-horar. Mag ayan, yung horar is ano? Oath-taking. Ayan, so, oath-taking, ayam, ganyan, ganyan. So, tapos, pagkatapos nyo ng oath-taking, ibibigay sa inyo ito, oath of, no ito yung sinasabi ko. Yan. Ito ang ibibigay sa inyo tapos babasahin niyo sa harap ng ano, console na ng lahat kayo. Ay Valerie Denise, da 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 da, AKA tapos yan. Kasi dito papalitan kasi yung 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 apelyido mo. So yung apelyido ko noon ipinalit ko lang kasi parang ito, parang nakakalito. So ito siya. So Valerie Denise Flores Reyes ako noon. Ngayon naman, is Valerie, Valerie Denise Reyes Flores. So, pinagbaliktad yung middle name ko, nasa last. Tapos, yung, yung last ko, nasa middle. Ganun, ganun dito sa Spain. Ayan, so, so, I swear that I will support and defend const constitution of the, of the Republic of the Philippines and obey the laws and the legal orders promulgated by the jolly constituted authorities of the Philippines and i hereby declare that i recognize and accept that sup the supreme authority of the Philippines and will maintain true faith and allegiance thereto and i that impose this obligation upon myself voluntarily without mental reservation of purpose evasion ayan so yun yung mga ano ito yung mga babasahin nyo doon ayan Ito po yung mga kailangan nyo. Ayan. So, naka-clip naka, naka po siya. Ibinigay po ng Philippine Embassy. Ito po yung mag, kung gusto nyo mag-Philippine passport agad, ito po yung ipapasa nyo. Ayan. So, maraming, marami siyang, ano, marami siyang pa papers na yung mga sinasabi ko. No, kung ano yung pinasa nyo nung, nung nag, nagpa-appointment kayo, for ano, tapos ipapasa nyo po uli ito, kasama ito, Kasama po ito, nang binigay po sa inyo after your oath taking, kailangan po nila ito para magka Philippine passport po kayo uli. Ayan. So, para magka Philippine passport po kayo uli, nang magiging dual citizenship. Ayan. So, ako po is dalawa na yung Philippine, yung ano, two, pa, two passport holder na po ako. ay Po sa ano, Philippine Embassy at saka po sa Spain. Ayan. Ito po yung mga kailangan nyo sa ano, magiging para magkakuha kayo uli ng Philippine Passport for Dual. Ayan. So, at saka yung passport po natin is 10 years na po siya. So, see you in 10 years, Philippine Embassy. Ayan. So, that's it for today's guys. Kung may mga comment pa kayo, kung ano pa yung mga i, mga question nyo, comment down below and and sasagutin ko po yan lahat. Or, or just Just PM me. PM, PM, PM nyo po ako sa Facebook. Ayan. Valerie Denise. Ayan. So, thank you for watching guys. And, and don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell for more uploads. Bye!